Ito naman, ito yung tinatawag ng araw, the original kilabot ng Kolegiala. Sa totoo lang, Mala, sorry ha, sa totoo lang, siya yung pinakagwapo sa VSK. Yan ang kamukha ni Bert Ray. Pwede pang magtanong, pakitaas ng mga dalaga, ang kamay ng mga dalaga, pakitaas po. Aminin! Ang mga hiwalay sa asawa, pakitaas po. Mga biyuda. Anyway, kaya ko sinasabi yan, because Monet never married. Yes. Dahil sa dami ng humahabol siguro, hindi siya nakapagpili. Tignan mo, kami ang mga may asawa ko, tignan mo, wala ng bigote, o kaya putinas. Ano, ang kapal? Nalalagas lang yan. Okay. Okay, ladies and gentlemen. A big hand for Monet Gastelum VST.
pang boarding. YouTube. Joke yan, joke. Papasaya lang ako para sumaya tayo. Kasi masyado tayong seryoso sa harap eh. Siguro, sobrang lapit ano? Oh, Facebook na lang. Okay lang. Si Sir talaga ako kanina, girlfriend niyo. Kasi hindi ako natutuwa sa amin ko. Hi Sir. Birthday mo ngayon, hindi? Ah, hindi. Kala ko birthday mo.